Hello guys! Welcome back to my channel. Today gagawa tayo ng buchi, but not your usual buchi dahil gagamit tayo ng beans. Yung ating beans ay nakalata, so malambot na ito. Kaya lulutuin lang natin sandali, mga 5 minutes lang. Para sa isang lata, like 250 grams, lagyan natin ng isang kutsarang asukal. Halu-haluin natin ito hanggang matunaw yung kanyang asukal. And pwede rin nating dagdagan ng konting tubig pag nakita nating medyo dry. Ngayon, luto na yung ating cranberry beans. Sunod nating gawin ay dudurugin natin siya. So, pag nadurog na siya at naging paste na, pwede na nating ipalaman sa ating buchi. Ganito ang kanyang magiging itsura. Ngayon, sunod naman natin yung ating cannellini beans. Para sa 400 grams na cannellini beans, lalagyan natin to ng 2 kutsarang asukal, 1 kutsaritang vanilla, at 30 ml na tubig. Antayin natin kumulo at lutuin ng 8 to 10 minutes. So, tulad ng ating cranberry beans, dudurugin din natin ito para maging paste. Well, pwede rin gamitin ang blender para sa pagdurog nito. Eto na, ready na yung ating cannellini paste na ating ipapalaman sa ating buchi. Ngayon naman sa isang bowl, maglalagay ako ng 1/2 cup of sugar. Lalagyan ko din ito ng 2 tasang tubig, hahaluin hanggang matunaw yung asukal. Ngayon naman sa separate bowl, maglalagay ako ng 500 grams na glutinous rice. Ngayon ay dadagdag natin yung mixture ng ating sugar at tubig. Ngayon ay hahaluin natin ito hanggang maging smooth. So, ganito po yung magiging texture niya. Ngayon, gagawa na tayo ng buchi, depende sa size na gusto ninyo. Bibilugin natin to, ifa-flat, and then lalagyan natin yung ating palaman. Yung ginawa nating paste kanina. Ang ilalagay natin ngayon ay yung ating cranberry beans paste. So, pag nalagay na natin yung ating palaman, hihilain natin dun sa mga sides and then pagsasalubungin natin sa gitna, tsaka natin bilugin ulit.
So, eto yung ating mga nalagyan na ng palaman. Ngayon, maglagay tayo ng sesame seeds sa isang flat na plato. Babasahin natin ng bahagya yung small balls at i-roll natin ito sa sesame seeds. Ngayon, pwede na natin itong iprito. Sa pagpiprito, kailangan natin ng deep saucepan. Kailangan kasi nakalubog yung ating buchi. Kaya, kailangan din natin ng madaming mantika. Set natin yung ating apoy sa medium heat. Lulutuin natin yung ating buchi hanggang mag-golden brown or kapag lumitaw na siya, ibig sabihin, luto na. Luto na yung ating buchi, kaya ilalagay natin ito sa towel paper para matanggal yung kanyang excess oil. So, eto na yung ating cranberry beans and cannellini beans buchi.